Ug sa dihang naabot na day mi while nag-sleeping beauty paghihapon ming duha. Ay sig nga nga. Guys. Abot na guys. Grabe, for the second time, napawaw gyapon ko sa view. Like murag first time pa na ko ni Anhi. So nahakot award me diri mga men. So this time sa different spot na pud mi mag-plastar para maiba. Medyo mas layo-layo o very light sa tindahan and CR para mas challenging. Pero mas challenging ang short ni Tito Ining. Kahit sa kahawid na lang ni Nia Il. My first camping vlog this year. First camping ng taon. Pero murag first time lang gihapon. Hey, what's up mga men? So for today's video is mag-camping ni sa Lake Benses for the second time. Padong nami guys with among driver Tito Ining, Ma'am Shitin, and AJ. Padong nami guys. Wow, So actually, second time na mo ron mag-camping sa Lake Benses. Since dito na mi last year, same month rapod karon May. But last year, wala si AJ and wala pud si Yael. And karon present na sila. Wow! So as always, kauban na mo permi sa camping ang mga camp friends nila Ma'am Shitin and Tito Ining, ang mga kawakawa. And kung anong kawakawa ang tawag nila, kana wala sad ko'y idea. And as usual, daghan jud tulfi diri sa Barangay Kasoy going to Lake Benses. And I don't know kung para unsa and kung anong perting daghana. But yes, hatag ra sad ta para walay problema. So there, gutching kaming duha. Di ka po'y migtinan-aw sa mga green-green nga palibot and layo-layo nga biyahe. Since naa sa mga 30 to 35 km ang gilayon. From Toledo City to Sitio Pinganon, Barangay Luay, Toledo City, Cebu. O diba? Kumplito kaayo. So ang biyahe sa Toledo to Lake Benses is naa sa mga 1 hour or more. Depende sa dalan or sa gisakyan, I guess. And by the way, sa tahaw pa jud ay migikan. But dito rami nanukat ilang Tito Ining. Anyways, thanks to Mami Jennifer sa trust and pagbabaro sa car. Ang mamshi ni Tito Ining. O diba, feel kay namo. So ingon ani ka relaxing ang biyahe kay free concert ni Tito Ining. And smooth and safe ra pud kaayo ang pag-drive ni Kiyatonax, aka Marshall Bro. Shout out dira kay Kiyatonax. So di ara day si Ma'am Shitin magpakita ra sa kamera og baka pangliptint og pulbos na. And also shout out na lang sa mga absent nga kawakawa, especially Ate Carla Ling and Ate Yadet and sa all. So yeah, medj layo-layo jud ang biyahe, pero laban kay tinuyuan man. And sometimes kinahanglan pud kaayo nato ang ingon ani nga break sa life, di ba? To remind us that happiness is really simple. A calm place, fresh air, teamwork, nature's beauty, and everything. Ug sa dihang naabot na day mi while nag-sleeping beauty paghihapon ming duha. Ay sig nga nga. Abot na guys. Abot na guys. So, we're finally here, and grabe, for the second time, napawaw gyapon ko sa view. Like, murag first time pa na ko ni Anhi. Ang nakalahi lang is bugnaw ang hangin this time, but medj kalmado ang weather. So, just woke up lang pud si Yael, no? And murag wala pa siya kasabot, or processing pa his brain. Kung asa mi, or nag-unsa mi, or like, okay pa ba ang tanan? Char. And now is maghakot award na mi sa mga camping gear na mo diha sa compartment. Para ditso na mag-tent pitching. And then prepare sa dinner since time check. It's already 5:48 PM. Ihat rin na ron, pila gito, 15 lang. Kinta na dahil no? So nahakot award me diri mga men. So this time sa different spot na pud mi mag-plastar para maiba. Medyo mas layo-layo o very light sa tindahan and CR para mas challenging. Pero mas challenging ang short ni Tito Ining. Kahit sa kahawid na lang ni Nia Il, makita na dayon yang kigol nga daw panganod nga nagdag-om. Bro, yawi, hatag ng mix. So, ang bida sa senaryo sa kampingan, syempre, ang tent pitching. So, here's the view. It's really viewing. Charot. The wind is cool. The view is cooler. And this ain't just a view. This is a therapy. Outdoors edition.
By the way, no good na day ni among tent nga block. Bali na iyang pikas tiil, like dili na mo barog. Especially if wala higanti nga peg. Pero syempre, ilaban gihapon na mo. Kaya wala pa may budget day for another one. At least, naagapon tayo masilungan. So, nagtaligsik day og very light ganiha off cam. And tuara, nabalaka na puntas umug-umug diring dapita. So again, laban ra jud kay wala ba nagsugo, di ba? Charan, dinner time. Thanks sa pledge nga lamiang tilapia Kuya Jay, ang papa ni EJ. So, fresh harvest ni gikan sa ilang own tilapyahan. And also, ubay-ubay amo ang foods ron for dinner. Na ay bihon, nilagpad, humba. And thanks Mami Joy sa halang-halang nga donasyon. Karot, libreng pabaon. Wow. And time check, it's already 6:45 PM. And wala pa mahuman ang dinner prep. But syempre, as usual, nagipauna na may mga kids. Hi, may papermi na lang ta kids. Charis. And there, busy kayo siya elog yang Kuya Intoy sa Roblox. Roblox pa rin pati sa camping. Sa mauto, after nila nag-dinner food, nag-chill-chill na sila while kami ni AJ is nag-tent kaya di mi ka-relate nila. So, while waiting sa ubang nangapas, nag-enjoy na po Miss Entertainment niya ilog ni Kuya Tunax. Nag-zumba pa nga. Naglaro si Pingoy. Oh, soyo. Sabak na Bibi, sabak na Bibi. Sabak, sabak. Yeah. Sabak na dibi. Sabak na dibi. Sabak na dibi. Oh. Batman. Spiderman na ba? Spiderman? Batman. Oo, ano din. Oh. Wolverine. Sound to. Wolverine. Oh, Pwede na. Dawat na. Elias. Ilyas. Yay! Pak! Ah, na-miss ko naman ni Oy. Sumba ka doon, anak. Sumba. Oh, grob. Oh. Bati. Wala ginamulihok imong katawan. Tigahiya. Ikaw. Oh. Ah. Pabuyag. Mas tuloy kay gabi. And sleeping time, nauna na miss sa tent ni Yael and Ma'am Shitin since nag-uwan-uwan gihapon with Dugdug. And dili masugot si Yael biyaan ni Ma'am Shitin. So that means, good night y'all! See you again tomorrow for part 2 and I thank you.